Good morning, guys. Today is our last day. We're gonna be packing up soon after breakfast. Ano kainan mo kagabi? Kaya siguro ang ganda ng gising ko. Kagabi, medyo maaga kami natulog kasi nga mga 11 p.m. manner time, which is di na kami pwede magingay. Tapos nakainom ako. Okay, hindi na ako lasing. Princess! Saan siya natutulog? So, ito yung sleeping bag ko. At yung pusa ay... Ta-da! Baby! Ganyan siya. 잘잤어? Sleep good, girl. So, ayan siya. Ganyan siya natutulog. Mama. Mama. Ayan. Yeah. Okay, good morning guys. magkape. magkapikita yung panty. Ha? Chugi. Fine. Napasok yung dila. Where? Sa kape. Ang pasaway ko, ana. Oh. Hindi ang batasan na. Mau na kung nana sa inuman. Hindi na siya maulit yung dili mamatay sa inom. Ito siya. Mabitabig mo na. Yes, 프린세스가 누나를 좋아합니다. Sa gawas kong siya. Sita na sa gawas. Timang 거를. Kaya mura daw ko pusong bato. Kaya yung paborito iyang papa. O saan tapos sa iyang apa? Yung katapos yung sirohe. Hilom na ba ang katapad nga tentes? Hilom na sila. Luto. Sarap. Basta na, dito ka oh. Diyan yung gisuwa. At wala na may laing. Huwag man to'y biskwit. Huwag ka na dala no yung... Wala. Magkape na lang ko, tapos magbilog-bilog. 어딨어? 누나가 깨우는데 유진아, 일어봐. 일어났어요. 일어났어? 오빠 일어났어요? 안 일어나는데? 오빠 안 일어난대? 안 일어나. 이모가 봐. 오빠 자고 있는데? 그냥 먹어. 아이들이 기다려. 다 준비되는데 한 입도 못 먹어. 오빠가 기다리고 있어. 예지도 지금 한 입 빨리 먹고 싶은데 못 먹어. 유진이도 못 먹어. 한 입도 못 먹어. 오빠 기다려야 돼. 오빠가 안 오면은 아이들이 안 먹어. 어떡해. 텐트 치울 건데? 어떡해, 오빠가. 그럼 텐트 안에 오빠가 있는 거네. 너 어떻게 안 먹으면, 서영아, 지금 안 먹으면 이따가 밥 못해, 우리. 바쁠 거야. 다 치워야 되니까. 너만 먹을 지금은 건데. 라면 먹을 거니까. 아니면 차에도 자. 귀여워. 안 귀여워. 아까 사고가 일어났어요. 사고가 일어났어? 사고요? 아이고, 오빠 일어났네. 나 또 이렇게 자야지. 아직 확실하지 않아. 봐봐. 빨리 일어나! 아침밥 안 먹어? 깐기. 예지도 간지? 응? 아니면 화장실 가서 아. 하면 잠이 확 깰 거야.
맞아. 지금 비 오니까 비로 세수. 배고프다니까 동생들이. 못 먹어. 널 기다리고 있어. 불쌍하지 않아? 그러니까. 빨리 와. 봐요. 얘들아, 뭘 여기서 올리지 마. 밑에는 핸드폰이 있었어. 어제도 뭐, 너구! 오늘도 올렸어. 너구 어? 미역국 사람 Wala, siya pang ano. 안 먹어? Yung pinggan ko. Para isang hugas na lang. Ang cute ng rice namin, purple. Okay, thank you. Luto ba yung rice ko? Luto yung... Tapos yung native bagoong Gobe. Hello guys, we're finally back home. What's next? We have to unload the stuffs. Wanna go home? Shall we? And just leave the stuffs here in the car? We're doing the next day. Like the 4-leg, baby. Come on, let's go. Let's go. Did you do some stretching? Okay, mama, baby. Fair.